Yan samantala, 868 na kaso po ng pang-aabuso sa kababaihan at bata na itala po ng Pro1 ngayong taon. Para sa detalye, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Umabot sa 868 ang naitalang kaso ng pang-aabuso laban sa kababaihan at bata mula Enero 1 hanggang Nobyembre 30, 2025 ayon sa Women and Children Protection Desk o WCPD ng Ilocos Police Regional Office o Pro1. Mas mababa ito ng 29% kumpara sa 1,227 kaso noong nakaraang taon. Ayon sa ulat na nangunguna sa mga kaso ang rape, sinundan ng karahasan, acts of lasciviousness at paglabag sa Anti-Child Abuse Law. Karamihan sa mga biktima ay nasa edad 12 hanggang 18 kaya nakatuon ang mga kampanya ng Pro1 sa pangkat na ito sa pamamagitan ng impormasyon tungkol sa karapatan, pang-iwas sa pang-aabuso at self-defense. Binanggit din ng Department of Justice Ilocos Region Prosecutor na nakapagsampa ng 10 kaso ng human trafficking ngayong taon, kabilang ang online sexual exploitation ng bata at binagyang diin ang kahalagahan ng suporta ng pamilya at gobyerno sa pagpapatuloy ng kaso at rehabilitasyon ng mga biktima. Patuloy naman ang kampanya ng Pro1 laban sa pang-aabuso, kabilang mga seminar at pagbibigay kaalaman para sa proteksyon ng kababaihan at bata. Kasamang mumula rito sa FM News Tugupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.